Ang ganda ng araw today. Perfect to explore this beautiful lake. Amazing. Hello guys. Welcome back to our channel. Today we are joined by the two newlyweds, Salvara and Clint. Today we are going to Wolfgangsee. And doon, dalawang town ang pupuntahan natin. St. Gilgen and St. Wolfgang. Ito na nga. First stop, St. Gilgen. And meron sila dyang cable car going to that mountain. Ito ang kanilang town. And of course, nakita na naman po niya ang ice cream. Diba? Ang ganda! Ice cream time! Ito ang kanilang lakeside. Dito sa part ng St. Gilgen, medyo maliit lang yung kanilang promenade. So, you can walk pero hindi siya ganun kalaki. Yan. Malapit niya nang maubos yung ice cream niya. Diba? And dito most of the side ng lake is I think private owned. Pero merong mga parts na pwede kang mag-swimming. Diba? Ang ganda ng lake, ang clear. And dahil may playground, naglaro siya ng saglit. Yan, ikot-ikot lang. Dito sa Wolfgangsee, first time din namin nakapunta dito. And talaga namang maganda siya. Nung araw na yun, ang dami rin nagpa-paragliding. Wow! Yan yung kanilang church. Tara, pasukin natin. At ito ang kanilang loob. Yan. Diba, hyper ang boy at meron siyang nakitang lock. Isang statue. Ito yung statue ng mother ni Mozart. At yan ang kanyang bahay. Yan, may imaginary apple siya. And now we are heading to St. Wolfgang, another town sa Wolfgangsee. Ito na nga, papunta na kami sa gilid ng lake. There, diba ang ganda ng kulay ng tubig? And dyan maraming nagsiswimming
At nakalimutan namin magdala ng pang-swimming. So, ayan. Nood na lang sa mga nagsiswimming. And dyan meron talagang mga parang cabin sa gilid ng lakes. I think pwede natin niyang upahan pero hindi ko alam kung paano. Diba? Mukhang mga stilt houses sa Pinas. Then, punta tayo sa kanilang town center dyan sa St. Wolfgang. And of course, ice cream na naman daw. At ako din ang kakain ng ice cream na yan, panigurado. Diba? May mga porcelain dolls na, I don't like it. Creepy. Ito ang kanilang town center dyan. Diba? Nahilo ka na naman. Oh my God! Yan. Mukha siyang Hallstatt pero mas maluwag at mas matataas yung mga buildings dito, I think. And we are heading towards their church. Ayan yung church nila dyan. So kung nandito kayo, puntahan nyo din. Diba, meron pa silang pag-golf cart dyan para siguro sa mga matatanda at sa mga mahirap nang maglakad. Yan, chicken daw. At gusto niya pong maglakad. Yan, buti kasama namin si Tito Clint niya at Tita Salvara kaya merong tagatulak ng wagon at merong tagahawak ng hands ni Arkin. So, free akong mag-video. Di ba? Yan, ang ganda ng town nila. At ayan po, ang kanyang titang mahilig magpainom kay Arkin ng water. So hindi mauuhaw si Arkin at nakita niya ang malaking apple. Hindi na kami nakapasok sa church kasi sarado na. Mukha lang maaga pa yan pero it's already 7 p.m. Yan, pabalik na kami sa parking and dadaanan ulit namin ang village or town nila. And nung dyan kami parang meron ding media ang nagda-document. So, kakahiya naman yung camera ko sa camera niyang pagkalaki-laki. At ito ay ferry. So, pwede ka rin mag-ride ng boat dyan sa Wolfgangsee. Habang papauwi kami, ang sarap ng balikan ng mga moments na ganito. Ito yung mga
Memories na you will cherish forever. Kung nagustuhan mo ang trek na ito, you love our bad issue toddler POV next. Magical and colorful. Thank you for spending this moment with us. If this adventure made you smile, you're welcome to subscribe and join our next family journey. Always remember to spread love, kindness, and positivity. God bless you all.